Yan mas magandang ano. Ito. Kami na lang tayo. Ha? Kampi na lang tayo. Sige. Ayaw may atong kasagay. Hindi mo na ako invite. Go naman, Sir Jay. Sabi ko na. Featuring Sir Gats. Mamaya namin shot ka. Kaya? Panalo kaya? Ha? Talo kaya? Talo kaya? Oh. Flat price tag. Jerry, may yayaya ka ba? Wala. Wala, sir. Ah, available. Ay, sir, kung gusto nyo, dalawa muna kayo. Available. Available. Ayaw na yung Jalodra. Nabigla rin ako doon, sorry. Pala. Ang sarap. Ay, sorry. Tiny. Ay, pala. Mas bakal.
Hello. Ah. Hello. Outside. Ikaw lang mo isa. Meron naman ako kasama kaso nakaset Outside. sa cellphone. Ayun po! Hello po! Welcome! Ang anak ko.
Medyo ano pa? Nabigyan mo ko ba?
Ganyan po kaya? Ganyan po kaya? Ay, naglalaro ka. Sabay! Ano yan? Next siya? Next game, next game. Ikaw lang? Next game kami. Kayo muna. Kayo dito? Hindi, kayo muna. Mami, ano kayo? May bata? Sino kasama? Ano na? Kayo muna, kayo na. Next. Sir Jay! Ayun! Sir Jay! Nagpang-COVID. Ang galing mo naman. Ilan ba kayo? Ang magaling. Hindi kami pinagbigyan. Nakita mo yung mga galaw ko, kartehan lang kami na. Tatampo ka sa akin. Ang sino ko. Maraming dalang chest na. Well, guys. May meron kayo? Hindi, sa kami na lang muna. Ayun. Sige. Ayun, pay. Record pala. Ay, sila ka lang. Sandali ka lang. Pati sa iba. Oh, yan, sige. Sorry, kita.